Gulay na naman yung ulam. Hindi ako kakain. Jewel! Oh! Jewel! Hindi nga ako kakain. Ba't tayo mo kumain? Busog pa nga ako. Pinipilit ako kumain. Kitang hindi nga masarap yung ulam. Gusto nyo lang ako pagugasin mamaya eh. Baba! Hello? Hey, do you eat apple? Yes, of course. Why? Here in America only poor people eat that. Oh, really? Do you eat banana? Yes. Why? Because here in the Philippines, only monkey eat that. Ay nako, feeling ko ampun lang ako. Bakit naman anak? Kasi ang mga kapatid ko ang papangit. Ako lang ang cute.